Yeah. Langgam artist. Yo, sasabihin ng parang dakunin ang kismasa, dakunin ang muramak na darang nakaalarma. Dailan nagpurundong na darang mga tanga. Miski nga neprakan na sigit-sigit pa ang buka. Marinig kismasa, rin ang buwang yara. Paglalait sa kapwa, i-libero istorya. Darumag at ibera ng batong may tumatilapya. Dartong ang usod na pero nakanganga. Pero nakabuka, sa kanya magranig ang taako ang masarap. Hanggang tamatang, ang sabi mo masarap. Para mawawang tao kung sisay ka talagang kismasa ka. Ang pinakang kismasa, kanin mo kang rapat, nakautilapya. Kahit sa ugali niya, ugali pang libuta. Mayroong nakakasundo, dabos tuya ka iyak. Pag magkasap ang kaaga, naglalama ang tagiya. Durumay siya ang kailan nagsasagap ng istorya. Pag mayaw makaulay, mabukas di social media. Sige-sige pag-istok sa akong na pinubudong niya. Siya ang aming kang grupo pag-chismosa. Maraming ano ang nila niya. Malalabon niyang marayang idol niya. Ganyan ka dadamutong ko ang ila hanggang sa magsuruka. Buhay kang may buhay, ang parintiga at iman. Raudot ang libinday sa kapwa, iyo ang kaugma. Dahil kumplero kalay, kumayo ka, chismisan tayo mabuntok. Ang mga nag-erotic sisiglihan, pagbilis sa sagiri, ang mugun pang maray. Nikaneron ang dila, hanggang sa magralaway sa poste. Sa palero luwang kaisa sa blay, giling buong sisikili sa kapatay ng barangay. Sid Maria, ang naribagang kismosa, kanin mo ka ang rapat, nagkalutilapya. Pag sa ugali niya, dahil pang niluta. Mayroong nakakasundo, tapos tuya ka iyak. Alam ang istorya kang buhay ng nabos. Patiis ko kabit na ngunyan nagmamados. Uwi ko na sirla, nadain at nubos. Sulit yung kapitahan na sa imong pinagos. Mga maray, ang isasakita kami, namus dito ang umakasensyo ka. Mausap, teka, mahulay ka ba ang buwang pagkaruso? Alam mo si Bata, dito man daw ang pag-umang asala. Mulat ang tagang tigalang, mapakaroon tiyan, kung bayan ang araw, amo siya nasa bawa. Si Maria, pinili ka pang kismosa, kanin mo kang rapat, nagkalutilapya. Pag sa ugali niya, galing bang libuta. Mayroong nakakasundo, tapos tuya sa iya. Siya si Maria, ang pinakang kismosa, nagkalutilapya. Pag sa ugali niya, ugali pang libuta. Mayroong nakakasundo, tapos tuya sa iya.